Yan, so good morning, good afternoon, or magandang gabi sa'yo, okay? Kung saan ka man located ngayon. So ako nga ulit si Coach Martin and ako yung nagpapadala ng mga message, mga email sa'yo, okay, dyan sa messenger mo. Okay, so ginawa ko tong short video na to, okay, para ipakita sa'yo kung paano ko ginagawang i-encash or i-payout yung mga kinikita ko dito sa business na ginagawa ko. Okay? So, check natin kung magkano yung kinita ko kahapon. Okay, dito sa online business na ginagawa ko. So, kahit part-time ko lang siyang ginagawa, 1 to 2 hours a day. Okay, kahit cellphone lang, tsaka internet, yun, nagagawa ko yung business na to. Okay? So, una kong gawin is maglalagin muna ako dito sa account ko. Okay? So, pag naging member ka kasi, pag nag-enroll ka, bibigyan ka ng login details, okay, user ID and password. So, yun yung gagamitin mo para maka-access ka sa system tsaka sa training, okay, ng Unity Network. Okay? So, pag nandito na ako, so pangalan ko yan. So, scroll down ko lang, click ko lang to. So, nagawa ko na kumita ng 650,000, then plus matching bonus na 500,000. So, kulang-kulang 1.2 na or 1,150,000 yung kinita ko kasama yung matching bonus. Okay? So ngayon magre-request tayo ng payout. So i-check ko lang kung magkano yung kinita ko kahapon. Kasi kahapon umalis kami, nagbakasyon kami kasama ng misis ko. So medyo na busy rin ako kasi nga gumala kami. So i-check ko pa rin kung may pumasok na kita kahapon. So yan, so kung mapapansin mo, may available income ako na 5,000 pesos. Diba? Kung iisipin mo, malaking tulong na yan, diba? Kahit may iba kang ginagawa, kahit busy ka, okay, basta implement mo lahat ng mga effective strategies na ituturo sa'yo. Okay, especially kung magiging part ka, okay, ng team na kino-coach ko. Okay? So ngayon, i-request natin yung available income. So 5,000 pesos. Okay? Then, bank direct deposit. So, sa Metro Bank ko ilalagay. Kasi may Metro Bank. Pwede mo siyang kunin sa Cebuana. Okay? And Cebuana remittance. For example, OFW ka. Okay, pwede mong ipangalan sa asawa mo, sa Pilipinas, sa anak mo. Okay, through Cebuana. Kung wala kang bank account. Okay? So, sa akin kasi meron ako. So, Metro Bank. So, usually ganun ginawa ko nung OFW pa ako sa Saudi. Okay, pinapadala ko dun sa lola ko. So, through Cebuana yun. Okay? Kasi ilalagay mo dun yung pangalan mo, yung email mo, tapos meron kang marireceive na reference number. So, yun yung bibigay mo dun sa asawa mo sa Pilipinas. So, para makuha niya yung pini-out mo. So, ganun. So, ngayon is bank direct deposit tayo. Nalagay ko lang yung ko. So, make sure tama. Yung account number. Okay, then yung branch. Okay? Then, double check lang natin. So, 5,000, bank direct deposit, Metro Bank, account number, then yung branch. Okay? Then, process payout. So, ang cutoff kasi nito is 12 p.m. So, within the day, marireceive mo na siya. So, refresh ko lang. Kailangan magiging 0 yan. So, yan, naging 0 na. Ibig sabihin, processing na siya. Okay? Processing na yung payout ko. So, within the day, ma-receive ko na siya kasi 12 p.m. yung cutoff niya. Okay? So, ginawa ko lang din itong short video na to para i-update ka din na 5 slots na lang yung tatanggapin ko dito sa team na kino-coach ko. And hanggang February 15 na lang ulit ako tatanggap and baka hindi na ulit ako tumanggap pa ng mga bagong students na tuturuan ko. Okay? So, sana makahabol ka pa, i-message mo agad ako para may sali kita sa team na kino-coach. Ang maganda kasi pag makakasali ka sa team, okay, mas magaguide kita at matututukan kita. Okay, at mapapadala ko sa iyo lahat ng mga training na ginawa ko kung paano mo rin magagawang kumita ng malaki gamit lang ang mobile mo at internet. So doon tuturo ko yung mga effective strategies, mga methods, yung mga tools na kailangan mong gamitin, okay, para magawa mo rin kumita ng extra
Especially kung nakapos ka sa sweldo mo, di ba? Kung hindi ka nakakaipon. So, ito na yung best opportunity na kailangan mo para kumita ka ng extra. Okay, pang dagdag dyan sa buwan ng kita mo. Okay? So again, 5 slots na lang yung natitira. And sana makaabot ka pa dito sa team na kino-coach ko. And sana ngayon, 2019, gumawa ka ng tamang aksyon at tamang desisyon na baguhin naman yung sitwasyon ng buhay mo. So, wag mo nang ulit gawin pa yung mga ginawa mo ng 2018. Kasi kung wala kang gagawin talaga na bago dyan sa buhay mo, walang mangyayaring na bago sa'yo. Okay? Kung ang problema mo ng 2018, dala-dala mo pa rin yan ngayon, 2019. Kung hindi ka lalabas, okay, dyan sa comfort zone mo. Okay? So, sabi nga nila, life is a matter of choices. Okay? So, ikaw pa rin yung pipili at gagawa ng buhay na gusto mo. Tsaka buhay na gusto mo para sa pamilya mo. Okay? So, yun lang. So, 5 slots left. So, sana mag-take action ka na and magpa-reserve ka na ng slots mo kasi hanggang February 15 na lang ako tatanggap and baka hindi na ulit ako tumanggap pa. And baka last message ko na to para sa'yo. Okay? Kasi kung hindi ka mag-take action ngayon, i-disqualified na kita na gawin yung business na to and hindi ka na makakasama sa team na kino-coach ko. Okay? So once again, my name is Martin Paul Sulage, isang online marketing coach. And yun, always dream big and take action. So bye-bye and God bless.